guys, for today's video, magluluto tayo ng ginisang pechay. At ang ating mga ingredients ay 1/4 sliced pechay, 2 cups of pork broth, 1 onion, 4 cloves of garlic, and 2 tablespoons of fish sauce. And syempre, huwag natin kakalimutan ng ating 1/4 sliced pork. Yan mga besh, i-crispy fry natin ang ating baboy upang lumabas ang kanyang oil. Kung saan ito ang gagamitin nating panggisa sa ating mga pampalasa para malinamnam ang ating ginisang pechay. Yan mga besh, isi-set aside natin ang ating baboy upang ang space nito ay gagamitin nating panggisa sa ating mga pampalasa gaya ng garlic. Ilagay na natin ang ating sibuyas, haluin mabuti, at isama na natin ang ating baboy para mas luminamnam ang ating ginisang pechay. Ilagay na natin ang ating patis habang kinikisa ang ating mga sahog upang mas sumarap ang ating ginisang pechay. At syempre, huwag natin kakalimutan ang ating paminta, pampadagdag lasa. Yan besh, una natin ilalagay ang stem ng pechay dahil ito ang medyo matigas na part ng ating pechay. Para una itong lumambot at manguya, lalo na kung may matanda sa inyong bahay. Yan besh, haluin natin mabuti at tapang natin ito ng mga 3 minuto. And then, malambot na ang ating stem ng ating pechay. Siyempre, haluin natin mabuti at pwede na natin ilagay ang dahon ng ating pechay. Hinuli natin ito dahil ayaw natin ma-overcook at hindi maganda ang lasa pag ito ay na-overcook. Haluin mabuti. Yan ang ating pork broth. 2 cups nito ay pwede na natin ilagay upang magkasabaw ang ating ginisang pechay. Mga besh, lagyan natin ng kaunting iodized salt upang mas luminamnam at sumarap ang ating ginisang pechay. Takpan lang ito ng 2 minuto at voila! O diba mga besh, luto na ang ating ginisang pechay. Napakabilis at napaka-easy lang ng ating recipe ngayon. Yan mga besh, ready to serve na ang ating ginisang pechay ala Kapampangan. Manya. Okay, thank you for watching. Don't forget to like and subscribe and see you on my next recipe. Bye-bye!